Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panoyon pagkatapos ng lahat na pangaral na ito sa bayan, ay pumasok si Jesus sa Capernaum. Doon ay may sakit at malubha ang kalagayan ng alila na isang senturyon na mahal sa kanya. Nang mabalitaan niya si Jesus ay nagpasugo sa kanya ng ilang matatanda sa mga Hudyo upang ipamanhik sa kanya na pumaroon at pagalingin ang kanyang alila. Pagdating nila kay Jesus ay lumuhod sa kanila at sinabi, "Karapat-dapat na gawin mo ito sa kanya sapagkat mahal niya ang ating bansa at ipinagtayo pa tayo ng ilang sinagoga." At si Jesus ay sumama sa kanila, ngunit nang malapit na sila sa bahay, ang senturyon ay nag-utos ng ilang mga kaibigan upang sabihin sa kanya, "Panginoon, huwag ka nang magpakapagod, sapagkat ako'y hindi karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Dahil dito, hindi ko rin inakala na ako'y karapat-dapat na lumapit sa iyo. Datapwat, magsalita ka lamang at gagaling na ang aking alila. Sapagkat ako man, sa sakop na may kapangyarihan, ay may nasasakupang mga kawal. Sinasabi ko sa isa na yumaon at siya'y yumayaon. At sa iba na lumapit, at siya'y lumalapit. At sa aking utusan na gawin ito, at ginagawa niya." Nang marinig ni Jesus ang mapangusap na iyon ay humanga siya. Tumingin sa makapal na taong sumusunod sa kanya at nagwika, "Sinasabi ko sa inyo na kahit sa Israel ay hindi ako nakasumpong ng ganitong kalaking pananampalataya." At pabalik sa bahay ng mga sinugo ay naratnan nilang magaling na ang alilang nagkasakit. Ang mabuting balita ng Panginoon.